So what's up nga sa inyo mga sir, for today's video vlog nga po ay magsa-soundcheck tayo ng SC Project Pipe dito sa Mio Sporty. So ang bili ko lang po dito sa SC Project is nasa 600 plus lang po ito. So ito po yung itsura ng SC Project Moto GP Exhaust Technology. So ito pong size nito is 51mm. So ganito po yung itsura niya, kulay black po yung binili natin. So mura lang po ito, no? At meron na rin po siyang kasamang mga stainless na spring. Dalawa po yan, no? At ito naman po yung mga iba pang kasama niya. So dito nyo po ilalagay yan sa may hook niya dyan, para po sa may kapitan ng elbow. Ayan, dalawa po yan, babataas po yan, no? At ipapakita ko nga rin po dito sa video na to kung paano nga po siya ikabit. So ito naman po yung silencer niya. So ganito po kalaki yung silencer niya. So kung makita po ninyo, may mga tapal po dyan, no? May mga butas po yan dati. Kaso pinaispat na lang po natin yan para kumunti po yung butas. Kasi kahit na may silencer siya, sobrang ingay pa rin po yan, no? So kung makikita po ninyo sa loob, ganyan po yung itsura niya. So noong New Year ko lang po ito nagamit, no? At naisipan ko pong gawan ng video. Ayan, so ganito po yung itsura niya kapag nakabit. At pwede nyo rin pong lagyan ng steel wool yan. Pwede po kayo maglagay ng tatlong piraso, pitpitin nyo na lang po, no, para pumasok pa rin sa decibel para hindi po tayo mahuli. At ito naman po yung elbow niya. So pit na pit po yan. Yung bili ko po dito sa elbow siguro mga nasa 1.2 or 1.4. At binilihan ko na rin siya ng fiber na cover. So ito naman po yung pipe clamp niya para dun sa may bracket. At ito naman po yung spacer. So pinasadya ko lang po ito, pinaputol ko lang po yan para sakto lang po dito sa may pipe natin. So ganito po yung magiging itsura niya. So mamaya po makikita nyo po yan, no? At pwede rin po kayong gumamit ng bracket dyan. At ito po yung kasama niyang Allen wrench, pero naka white gold bolts na rin po tayo, no? At susubukan nga po natin ito sa Mio Sporty ng tropa ko. So 160cc po yung makina nung tropa ko, yung motor niya, no? So makikita nyo po yan sa previous vlog natin. At huwag nyo nga po palang kakalimutan na mag-subscribe sa channel natin para lagi po kayong updated. At kinakalag na nga po namin itong power pipe ng sa Mio ng tropa ko. So siya po yung nagkakalag dyan at yung papa niya. So sila lang po yung nag-build nitong makina ng motor nila, no? So 160cc po yan. Mapapanood nyo po yan sa previous vlog po natin, no? At yung kailangan nyo nga pong tools dito ay yung size 12 na wrench, pati yung size 14 po yata itong nasa swing arm, no? So naka white gold na rin po lahat itong mga to. So yung nagkakalag po dun sa elbow is yung papa po ni Maru. At ito nga po, nakalag na po natin yung power pipe na nakakabit dito. At yung ilalagay nga po natin dito is yung elbow na po natin, no? Yung merong balot. So mura lang din po sa Shopee yung may balot na yon. Fiber po yung tawag dyan at makati po yan, no? Kapag ikakabit ninyo. Pero pagka nasunog naman na po yan, pag uminit na po yan, mawawala na po yung kati niyan. So ganito po yung tamang pagkabit ng elbow. So kailangan po may kasama po kayo dyan para hindi po kayo mahirapan na magkabit. Pero kung sarili nyo lang po, kailangan po kumpleto din po kayo sa tools at alam nyo po yung dapat gawin. So ganito po yung pagkakabit. So kailangan po itansya nyo kung saan po siya nakapwesto, no? Ayan, dapat yung bibili nyo rin pong elbow is pang Mio Sporty. At yan nga po, nakabit na nga po natin yung elbow at hihigpitan na lang po yung nut niya dito sa may suksukan doon sa loob. At bigyan ko lang din po kayo ng konting tips. So kapag magpapalit po tayo ng pipe, lalong-lalo na dito sa may elbow, kailangan po malamig po yung makina ng motor natin. Dapat po hindi po yan mainit. Kasi kapag mainit po yan, tapos kakalagin natin, pwede pong bumilog yung nut natin at pwede pong malost thread yan. Kasi mainit po yan, tapos pagka binigla po natin nakalagin, masisira po yung sa turnilyo. So ito po, hindi pa po ito napapainit itong motor niya. Malamig pa po ito kasi umaga pa lang po kakalagin na natin. Kasi pag mainit po yung makina niya,
mahirapan po tayo, baka po bumilog yung mga nut. So ito po yung canister, yung SC project. Ikakabit na rin po natin yung clamp nya. So ganyan lang po yung pagkakabit. Yung elbow po dito is 51 mm. So pwede rin po kayong bumili ng canister na acrophobic at yung mga iba pang canister na pwede dito. Basta po pang 51 mm po yung diameter ng pipe na ilalagay natin. At ito nga po yung spacer na ilalagay po natin dito sa pipe natin. Baka po pag bumili kasi kayo ng canister tapos yung sa elbow, baka po sumakit yung ulo ninyo. Baka magtaka po kayo bakit hindi po siya magkalapat. Baka po magtaka kayo na malayo po, no? Ayan. So ganito po yung ginawa namin. Nagpasadya po kami ng spacer. Siguro mga ganyan lang po, mga 1 inch po yata yan or something. Ayan. So ganyan lang po yung itsura niya para makakuha rin po kayo ng ideya. So ayan, gumamit po tayo ng ratchet para mabilis na makabit itong pipe natin. So konting higpit lang po para hindi po mahirapan tayo na tanggalin pagka gusto po nating ibalik sa power pipe or stock pipe. So ganyan lang po yung pagkakabit. So isentro nyo na lang po yung sa spacer nya. Yung spacer natin stainless po yata itong pinasadya natin. So saktong sakto lang po dapat yan. At hindi na po natin nilagay yung kasama na bracket. So ayan po. Tapos isa sound check na po natin itong SC project mamaya. At ito po, bibigyan ko naman po kayo ng konting diskarte. So ito po, kumuha po tayo ng straw at yung sa spring kasi mahirapan po tayong ikabit dito kung mano-mano. So kailangan po ninyo ng straw or tali. So ganyan po yung itsura niya. So ilagay nyo lang po sa dulo at binati nyo lang po hanggang sa makabit itong spring dito sa may canister. So yan po yung pinakita natin sa intro natin, pati po itong nasa baba. So ganyan po yung itsura niya. So mas maganda po yan kaysa bibinati natin ng kamay lang, no? Ayan. So ganyan lang po yung tamang life hack. So ayan po, nakabit na natin itong SC project natin pati yung elbow at i-start na nga po natin itong motor. So cold start pa po ito kaya kung mapapansin po ninyo medyo namamatay-matay. So hindi muna po ako magsasalita at papakita po natin yung tunog para mapakinggan nyo rin po, no? So ito po, tinetest pa po kung may singaw. Ayan, so sound check na po natin. Hindi, ganyan talaga yun sa kanya. Yung sa dog. Ay, ganyan din sa dog.
At dito na nga po magtatapos yung sound test natin dito sa SC Project Moto GP Exhaust Technology dito sa Mio Sporty. At huwag nyo nga po palang kakalimutan na mag-subscribe sa channel natin at kalimpagin yung kampana para lagi po kayong updated. And thanks for watching!